Kunin ko yung tangke ah. Kunin ko. Rico, ito tangke mo. Rico, i-live. Ay, hindi, patay. Live. Live po, live na. Kaya isa naman. Gusto mo dalawa? Ay, nasa bahay. Ay, sabi ko sa'yo, alam ko. Buhat po tayo ng basyo ng LPG. Hanap natin sila. Yung ano sa ML nila. Parang yan, taking kwadrabo na mo. Pwede ka na magbabay ni. Bye. Bye. Dalawang duga. Kuha pa tayo ng dalawang basyo ng LPG. Dalawa. Sa isang barangay. Medyo malayo-layo. Tawid na po tayo. Itong barangay na pinasukan natin guys, Nibaliw East.
Taga rito yung isang customer natin na may stall na burger. Meron siyang burger shop. Gawa na pala ang daan dito. Oh, ganda na ng daan. Dati po, lubak-lubak na to eh. Gawa na po ang daan ng Nibaloy East. Salamat sa nag-project. Project ata ni Kapitan. Wow, okay na. Okay na po ang daan. Salamat, natapos din. Teras Ben, kunin ko dalawang basyo. Ito, LPG na dalawang malaki. Saan mo ilalagay ko yun? Diyan? Dito na, tatali ko. Okay. Yan. Saan ko yan? Dyan na. Isa yun. Oh, galing kay Julius Tuno. Yan. Caltex. Hindi yan. Saan nyo kaya nakuha to? Wala na iba dyan? Hindi nagamit na namin eh. Ah, ito na lang kung wala na. Okay pa. Ay, no. Lagi nakakal... Sunod na lang ha. Iwan natin chocolate. Lulo niya ikaw? Hindi. Tama. Sabi niya, bravo, sabi niya.
Na Chico? Boy! Ay, na Chico? Wala na ba? Akala ko. Bilisan. Chico. Wala na palang bunga.